back to you, my one and only, one and only. Hello guys, welcome ulit sa aking channel. Ituturo ko naman sa inyo is yung Your Song by Parokya ni Edgar. Madali lang siyang chords, paulit-ulit lang, bali 4 na chords na siya. So, simulan na natin. So, sisimula tayo dito sa second fret. String number 2, 3, 4. Ilagay natin 2, 3, 4. Ganyan. Ito yung tinatawag natin letter A. Susunod natin is yung letter E. Sa second fret ulit, lalagay natin yung 4 and 5 string. Itong hintuturo natin, lalagay natin sa number 3. Ayan, so nakadalawa na tayo ha. A, tsaka E. Yung pangatlo nating chords is F sharp minor. So, 1, 2, 3, 4. Number 4 na fret. Lalagay natin yung, kung saan tayo nagsimula dito na letter E kanina, iuusog lang natin itong dalawa. Sa pang-apat. Tapos, itong hintuturo natin, magpa-flat siya ng ganyan, na ang didiinan niya lang is yung taas, pati yung nasa ilalim. Yung kung ano yung hindi didiinan nito. Yan. Ang huli nating chords is letter D. Saan yung letter D? Ang letter D, sa second fret, 1 and 3. Okay? Tapos sa third fret, ilalagay natin tong number 2 string. Yan. So, 4 na chords lang hanggang sa maging chorus. Yun yung parang, yun na yung kanta. Okay, so simulan na natin. Medyo hindi ko memorize yung lyrics. Pero, itong chords na to, makakatulong to sa inyo. So, simulan na natin. It took one look and forever lay out in front of me. One smile, then I died, only to be revived by you. Thought I had everything figured out, much to show that so much I know, like the way that is out. I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only. Ayan, so okay na. Hanggang sa matapos, ganun lang yung chords niya. At abangan nyo ako sa susunod kong vlog. Sa aking number 3, sa third guitar tutorial ko. Basta ang tuturo ko lang sa inyo is yung madadaling chords lang at mga paulit-ulit lang hanggang sa masanay kayo. Kumbaga, para lang kayo nag-aaral ng grade 1 sa akin kasi basic lang naman yung mga tinuturo ko. Hindi po tayo professional. So, salamat!